tatapusin ko. Lagi mo lamang tatandaan, huwag na huwag mong kakalad ka rin sa putik ang pangalang Sebastiano. Gusto kong maramdaman kung ano talaga, kung ako ang nasa puso't isip mo at hindi yung kapatid ko. Mahal mo ba ako, Joaquin? Nakalimutan mo na ba si Lora? Ba't siya nandito sa atin? Kamamatay lang ang lalo. Dito na siya titira. Pwesta na rin. Hindi yan totoo. Hindi ako ba naiimana ng mama? Nangako siyang susunod daw siya pagpunta tayo sa Amerika. Si Alondra. Ayaw niya sa mama. Patitignan ko na lang kay Joaquin. Ano ibig sabihin nito? Akala ko ba akong mahal mo? Mahal kita pero bilang kaibigan lang. Mawawala to si Lora. Natagpuan siya sa isang bus. Patay na sila. Huwag ka mag-alala, Joaquin. Sasamahan kita sa pagdadalamhati mo. Sino ang batang yan? Si Alexander, Papa. Anak namin ni Joaquin. Yan yung pinagalitan ni Lolo eh. Patapos kong magpaliwanag, naintindihan naman niya. Ngayon naman tayo may kasalanan eh. Di pala tulad sa Lolo mo, no? Sinaktan ka pala niya. Buti, di nagalit sa'yo, Daddy mo. Hindi ko sinabi kay Daddy. Ang magkasagutan na naman sila ni Lolo. Lalo pang lumaki ang gulo sa bahay. Magkati pag-usapan niyo. Tara, kumain tayo. Alam ko na palagi mong pinagdadasal. Na magkais-ais na kayo. Para naman matahimik ka na sa bahay niyo. At para naman itong uuwi tayo, na-excite ka. Abog sa'yo gano'n natin pag-usapan nila. Asan ba si Berto? Hindi ko na tinawagan. Kakainis eh. Lagi na lang ako inaasar ng tomboy. Eh, ba't hindi nga ba? Parang hindi ako galing sa military school, no? Parang hindi ako lumaki kasama lolo ko na puro lalaki na kapaligid sa'kin. Eh, sino ba mag-iisip na babae ka? Tingnan mo paano ka manamit. Puro panlalaki damit mo. Sa aking kilis mo, ang tigas-tigas. Aminin mo nga sa'kin. Hindi ko masasabing kay Berta, manuwala ka. Uwi na nga ako. Oh. Ito naman. Binibiro ko lang napipikong ka agad. Teka, kumain tayo. Hige na, sorry na. Sinabi ko naman sa'yo, palitan mo na yung supplier natin sa Hong Kong eh. Ay. Hindi ka nakikinig eh. Sorry, Papa. Inform ko si Mimi. Yung bills natin dito sa bahay, bayad na ba? Yes, Papa. Good. Magkikita kami ni Presidente sa Makalawa. Meron kami pictorial sa palasyo. I-rush mo yung laundry ng uniforme ko, ha? Sige, Papa. Oh, saan kayo pupunta? Papasyal ko lang itong anak ko. Last day niya na bukas. Didiploy na yan. Okay, you guys have fun. Goodbye. Nice shot. Ito ang paborito mo, hot dog. Thank you, Dad. Tagal natin din nakapag-banding ng ganito, ah. Eh, yung huling banding pa yata natin, nung gaaral pa ako, eh. Sana, Dad. Sana laging ganito, no? Yung pwede tayong tumawa hanggang kailan gusto natin. Ba't hindi mo gawin? Hindi naman labag sa batas ang tumawa. Para kasing parang ang hirap gawin sa bahay ni Lolo. Parang lahat ng mga kilos natin dinumero. Buti natitiis mo ang ugali ni Lolo. Alam mo, anak, sanay na ako sa kanya. Bata pa lang ako noon. Buhay pa ang magulang ko. Kasama ko na yan. Nung nang patay yung mga magulang ko sa gera, sa kanya ako binilin. Sa kanya ako nagbinata. Pagkaisip. Eh, buti nga, sa boarding house ako nakatira na. At least, nakapagpahinga yung tenga ko.
Bakit? Ni minsan ba, hindi nyo naisip na lumayas? Alam mo, sa 30 years ko kasaming lolo mo, siguro mga 5 beses ako nagtangka lumayas. Dahil pinaagalitan din kayo kagaling ginagawa sa akin. Alam mo, anak, ako kaya ko sarili ko. Sanay ako sa kanya. Pero kung sa'yo na, parang hindi ko na matiis. Kayo iwan ng mami mo, lolo mo. Pinapakiusapan ako parati na huwag kami umalis. Pero bumabay din naman lolo mo eh. May topak nga lang talaga. Your new platoon leaders, Second Lieutenants Marcelo, Deltero, and Matias. Let's give them a warm welcome. Hip hop! Hip hop! Hip hop! Gabriel, i-designate kita as intelligence officer ng batalyon. Papagka. Sir, attention na po. Baka pwede kong bumaba muna tayo dyan. Job. Thank you, sir. Sige, maiwan mo na kayo. Napaaga kayo ng uwi. Eh, mantika kami mapalaban kanina. Ha? Buti na nga lang kamo. May nag-radio po dito kay Chong, kaya nakauwi kami. Eh, hindi na nga rin kami nakasingil. Hindi nga kami nakapunta ng bayan para kumuha ng mga gamot. Pero ito, itong daon ng baraba, ubra pa naman yan. Nakapitas kami, paket dito. Oh, ako kumain. Ako, pinagtira ko kayo. Uy! Eh, Kayla, kumain ba kayo? Nako, alam mo naman yan, lola mo. Hindi yan kakain kundi tayo sabay-sabay. Lalo na kung wala ka.
Ewan ko ba dyan kay Inay? Katanda-tanda mo na, binibaby ka pa. Ay, talagang mananatiling baby ko ito. Huwag na makialam. Inay, hindi ako nakikialam. Aminin mo na, anak. Seselos ka lang eh. Ay, Inay, sorry po. Hindi po ako nagsiselos. Lolo ko. Sarap ng apo. Asus, asus, asus. Okay, hintay na. May bagong plano ang gobyerno para sa naunsyaming land reform. Kanila na daw itong aayusin. Aro! Bata pa ako, yan na naririnig ko. Ano pa ba ibang balita dyan? Teka, sandali ha, babasahin ko. Ang hindi marunong bumasa, dapat matuto na. Eto naman kasi si Kate Bo. Di ako pinapractice eh. Anong hindi? Kabisote ka eh. Ang token pa. Javier! Ikaw po poste mamaya, baka makalimutan mo. Papunta na ako dun eh. Kapalta ko si Krista. Puntahan mo na. Baka ma-inip na naman sa akin, te. Tama si Lolo. Hindi pala talaga madali itong pinasok natin. Ano mong oras, pwede tayo mamatay. Alam na natin yun. Pero iba yung kanina. Iba yung harap mo na yung mga kalaban. Pumasok sa isip ko. Ano? Ang madami pa akong gustong gawin. Ang madami pa akong pangarap. Para sa sarili ko, para kay Lolo. Ang madami pa akong gusto sabihin. Kanino? Kay Lolo. Oh, alam ko rin sabihin mo. Sabihin mo sa Lolo mo na babae ka. Pero lalaki puso mo. Ay! Ito naman! Joke lang! Kailangan malanggasan to. Ito ang daon ng bayabas. Langgasan mo. May ibibigay din ako sa iyong gamot. Ito, antibiotic. Inumin mo yan 3 beses isang araw, ha? Maraming salamat po, kabi-nabi. O, sige. Huwag ka masyadong magkihikilos. Opo, opo. Ha? Maganda, eh. Oh, Kajun. Magpapagamot ninyo sana ako bukas sa sugat ko, eh. Medyo lumalala na ho, eh. Siguro sa kakatakbo ko. Aba, bukas, eh, bakit hindi ko lang ngayon tignan yan? Kabernabe, eh. Medyo nakakahiya po. Ay, ano ba yun? Sa singit po, eh. Kaya kahit kayo ng Krista. Mamaya mabaril kita dyan eh. Ako, lala kita no. Hindi ka basta-basta nagpapaputok. Tara, hindi mo kayang gawin sa akin yan. Ikaw pa. Bakit nga yung buntot mo? Hindi bagang buntot ko. Di ba ang bagang buntot sa nag-iingat? Eh, alam mo naman yung kasabihan, di ba? Bawal pumatay hanggat walang ginagawa sa'yo masama. Bok, ano kaya kung buhay pa kapatid mo, no? Eh, di masaya. At least, magiging dalawa na ikakampi ko sa bahay. Ano ka naman nakakasiguro? Siyempre. Isang gandikit kami nun eh. Saka ako nagpalaki dun. Eh, di malolo mo rin naman ang nagpalaki sa'yo. Bakit ikaw, iba ka. Gagawa po ang kalala mo sa akin. Alam mo, feeling ka talaga, no, Javier? Bakit? Akala mo ba? Ang kinis-kinis mo? Ha? Bakit? Malaporselana ba yung kutis mo? Hoy! Hindi ka gwapo. Ha? Hindi mo, gwapo ka? Hmm? Ano? Ha? Ha? Akala naman eh. Hindi mo ako nagsasabi niyan eh. Ikaw nga nagsasabi sa akin yan eh. Ewan mo.
Alam mo, pakiramdam ko kung buhay pa ang kapatid mo, hindi kayo magkakasundo nun. Kaya ba kayo ng paniniwala eh? Siya, naniniwala siya sa lolo mo. Ikaw, hindi. Ang gusto niya, ayaw mo. Ano mo nasabi yan? Naisip ko lang. Kung hindi nangyari sa'yo yung mga nangyari sa'yo noon, ayos kaya sitwasyon mo? Sasaya ka kaya? Bukas mo sobra yata yung pagkakonsern mo sa akin, baka. Siyempre. Sa bagay, para tayo magkapatid. Kinauulit-ulit mo lang eh. Hindi mo nung sabihin na may gusto ka pa rin sa akin. Bakit? Hindi ba halatang dinidiskarte ulit ako, ha? Krista, pag-usapan na natin yan. Iba ang gusto ko sa gusto mo. Ay, naku. Ginabiyan. Sige. Okay mo. Kahit kita. Alam mo, Bo, pag dumating ang panahon na naging magkaiba ang paniniwala natin at naging magkalaban tayo, hindi kita papatulan. Sinasabi mo lang yan, hindi ako naniniwala. Dahil kahit pa magkapatid ang turingan, basta magkaiba ang paniniwala, mas lalo lang awa yan. Eh, bakit naman? Siyempre, hindi nalang prinsipyo yung pinaglalabanan eh. May halo ng personalan. Pamahalaan sa mga hinaing natin. Di na nasusunod ang mga pangakong pantay-pantay na oportunidad para sa lahat. Mahirap man o mayaman. Mga trabaho. Ang pagiging squatter natin sa sarili nating bayan. Pilipino tayo. Bakit ang mga may-ari ng lupa natin ay mga hindi purong Pilipino? Ibagsak! Ang mapagsamantala! Ibagsak! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Kadalasan, sinasabi nila, luma na raw yung pagpapaawa natin. Sirang plaka na raw yung mga hinaing natin. Kumita na raw ang mga istorya ng buhay natin. Pero itong tanong ko, ilang presidente na bang dumaan? Ilang pangako na bang napako? Nagbago na ba ang kwento ng istorya ng kahirapan natin? Hindi! Nag-iba na ba ang istorya ng laban ng pananamantala ng mga nag-aaring mga uri dyan? Hindi! Paano magiging sira ang plaka kung hindi naman nagpapalit ng musika? Krista, ay sandali. Ako'y humingi nilang paintulot sa mga kagrupo natin eh, mangyaring eh, gusto na sana kitang ligawan eh. Kaibon. Wala akong pake kung kapatid mo yan si Kajaygo. Kahit humingi ka pa ng permiso, hindi ka papasa sa akin. Wa-epek sa akin ng mga ganyan. Eh, bakit naman eh? Ako naman ay matapang din. Ako naman ay may itsura rin eh. Ako? Oh. Meron ka itsura. Kapag alam mo nga itsura mo eh. Mukha kang ibon. Pwede ba? Okay yan eh. Yung prangka, yung ganyan. Eh, gustong-gusto ko yan eh. Diyan ako na in love. Basta. Kaibon. Ay, ano? Ginugulong ba kapatid ko? Eh, din. Ako yung nakikipaguntahan lang. Din eh. Eh, sige. Salamat, ha. Alam mo ba, may usap-usapan din eh, na magpapaalam pa yan sa grupo para umakitandigo sa iyo.
Kuyang, ayoko, no? Ano? Eh di wala na ibang makakaligaw sa akin. At bakit? Huwag mong sasabihin sa akin, ha? Babalik mo pa yung Javier niya. Ilang luha na naiyak mo. Tama na yun. Pasalamat ka. Pinipigilan mo ko. At kung hindi, nasaktan ko na yun. Kuyang naman. Mabait naman si Javier. Yun nga lang. Maraming mga iniisip yung tao niya. Maraming problema. Hindi nga niya alam kung ano yung apelido niya. Tapos, hindi siya nakarehistro sa munisipyo. Siya ngay napulot lang ni Ka Bernabe. Anong ibig mong sabihin? Kapag nahanap na niya yung sarili niya, maayos na yung buhay niya, nangako naman sa akin si Javier na makabalikan niya ako. At yung sasagutin? Oo. Bakit naman hindi, kuyang? Sige na, kuyang. Maniningil pa ako ng buwis sa bayan. Ka Diego, ubos na ang mga gamot. Pati na rin ang mga medical supplies natin. Naubos na sa panggagamot ko sa bayan. Mga bala natin, kakaunti na rin. Mga baril ay iba sira na. Sige. Kukuha tayo ng mga medisina, mga bala at mga baril. Lulusob tayo sa kampo. Narinig ko kanina sa radyo. Nagdagdag daw ang gobyerno ng mga sandalo. Naisip ko kasi la, anong klaseng buhay ba yung mga normal na tao sa baba? Huwag mo nang pangarapin ang ibang mundo. Maka magsisi ka lang. Patay na ang mortal mong kaaway sa pag-ibig sa asawa mo. Hindi ako takot na iwanan ang asawa ko. Hindi mangyayari yun. O anong kinakatakutan mo? Nakapatay ng tao. Papasukin natin ang loob ng kampo nang walang magpapaputok. Aga ormas. Kailan natin gagawin ang ambush? Mamayang gabi. Parang may paparatay. Punta niyo sila dali. Pasensya na. Wala kaming plano saktan kaya.